Nakakain ng kulangot. Ikaw. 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 Ano naman? Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Mikey. At bago po natin to sisimulan, don't forget to like, Share. comment, subscribe, and click the notification bell para updated to mo sa ang bagong videos. So guys, we're going to do a never I have ever never never I have ever. So naday ko gikip na mga sa tawagan na ba? Words. Basta, ano to siya? Gikip para answera na mo kung nahimo na ba na mo to or never. So, let's go. First question na naa-diri. So, naman be? Ay, bato-bato pics ata. Ha? Bato-bato pics. Sige. Kung kinsa una. Sorry kay guys, kay nag-ulan sa akong baryo. Ay guys, nadami karon sa balay nila. Gary, kay nagsimba da ay me. So, bato-bato pics ka kung kinsa una. Go to Bex. Let's go. Bato pics. Ikaw na. Ako na muta na si Mua. Yes, yeah. First question. Inutusan na bumili tapos ang sukle di sinauli. Ikaw na. Ako na. I have. I have. Ako kay... Ano ka na? Di ba po yung makapanikal din, no? Bawal, dapat tinuod. Yung kay usahay, nagakuan man ko, tapos usahay po, wala. O gani, nakatry ba ka? O, inagisugo ka tapos. I have. Nakatry ko na kay... Mga palakop. Next question. Kahit nagsuka. Nakakain ng kulangot. Ikaw. Ganawan. Mga feel na ko mga 5 years old ka to. As in dahil natilawan dun na ako. Ako kay uupod kay... I have food kay... Sipunon magod ko sa Kaya ako po, sipuno po ko sa una. So, Tapos, natilawan ako siya. Parang siya. Ginaanan ako, tapos... Next question. The mock. Pasintabi sa mga nagkakaon. Next. Nakaapak ng tae tapos sa dahon pinamunas. Oo, yung katisti ko na eh. Sa una kay... Nakatunog kong tae, tapos sa irok ko yun. Akong gikuan kay dahon lang. Yaran ako sa sagbutan. Ikaw? Ako, padulog iskalaan. Ayaw, katog. Kita mo katog. Doon mo tatog. Padulog iskalaan. Tapos, Ano mo sa kita to? nakatama ko. Nasa kita to. Bawal kayo kagtaya to, di ba? Tagpaunti ko. Nilim mong mga napamag ko sa North Atulog Skela. Ito dahil sa lagaw na ka na iskila dahil. Ambo! Ay, tama. Kung naganto kag PhilHealth. Oo. Sa dahon Ito na ako magtae. siya. Tanga kay ko. Ano ka? Kanang dulo nun kay kugtae. Ginagukod ko. Next question. Nakakain ng tae. Oo, siguro. Kaya naman ako mamasahon na bata pa daw ako. Alam na akong tayo na ako. Tapos ano ako. Yeah. So, I have siguro kay bata pa ko kay siguro kay ako mama mo nagaingon nga nagkakaon ako sa una. I have. Ako, ambot lang. Feel ko never kay wala mang nagdagingan si mama na. Wala ko nakakaon. Kala mo Bukod to damak. Siguro. Wala ko. Basta never. Wala po kayo kailangang tae. Yung salasan ng tae.
Dami yan taya. Ora Next ganang rag. question. Ice cream. May nakasamang gwapo / maganda sa isa publikong sasakyan tapos sinisilipan mo sa side mirror or front mirror ng sasakyan. Ikaw. Ikaw. Uy, ka ng single. Ako wala. I have. Karang sa Ikaw? tubangan lang eh, sa tuba. Namagid na gyud nga na gyud sa nang magapahan ka sa Oo, mga uban. nakatry ka eh. Di wala man ako gisilip sa side mirror. Sa front mirror magpud. Di mirror dre tubangan gyud nga na may nagana ano ba nasa dra na pagod rin nag-aano siya. Siya po naglantapot sa kuha. So, O pares daw eh. never ko nanili pero nakatisting nga nakatry nga na ay gwapa nakasakayan na. Next question. So, Natalisod sa escalator or hagdan ng mall? ha? Natalisod. Tulisin. Nano ba na tapilok? Sino? Kaya ko wala. Sa paula. Never ko kay ako nagtrabaho ko og SM. So sanay na ako magsakay ng escalator. Ako nakatry Kay ko. sa ground floor man amo ah. Nakatry ko sa SM, ano na mo to, GT. Sa mga, sa hike bis. Dagan mi ato, tapos na, ano. Nagtuklada na yung mi ato. Next question. Nagbigay ng pagkain na nabawas mo na sa mga badyaw na nanghihingi ng pagkain. Karang nainagap ka pa nga yung, ano ba, pero yung magyatag, nabawasan na niyo. Wala. Karang napaka na nimo, naim na nimo. Ako nakapesting ko. Wala ko nagakuan kay basi Naiisip ko bang naiisip ko. Gani. So guys, today may ano guys. KCC, tapos naibad dyan. Nagot kay ko lamig kitang paon may kay mao lang ganing tubig. Yata ko- Dami tubig na gipalit. Tapos gamay na lang gudto kay wow kayo me. Tapos nay na ngayo, tapos gihatag na lang nako kay kapoy ang gunit. Nangukay din mi ato guys. So, gihatag na ako, ay blood kay siya. Nagyatag pa na ako kay uhaw do kay siya. So sa mo I have. ko kay wala kay Ara never mga ko kay mangga no ko ano. di ko gusto kay basi mag-anad sila. Ano? Kasi magsalig ba? Dili mo ko dalok. Ginalok. Pero mag-anad ba sila? Nakautot sa pampublikong place. Nakautot sa public place. Ikaw. I have. Nga naman. I have. Oo, lang lagan. Good ko sa una. Oo. Grabe sa kadagan akong nilagan. Kung natong Legit ko ka. atong guro ko ano. Kung natong ko ano ba kanang mga god mga nya kay akong sakyan van man. Aircon ba aircon. Kaya kay panood mo ko kay init ka kay minsan. Pag abot ako sa mga ba ang nakasakay na ko mga ano na mga dalaga god. Nga si Bo kay gutot. So ako dito na gutot. So Next question. Nakatain na ba sa school nung kindergarten? ikaw. Never. Ako wala po kay namugot ko Kaya minti ako ma'am. nakaparay na si John. Ako ate raman to si Linlin lang. Alam ko. Wala, Bago na siya nag-ingon guys, siya nag-suggest kay nakatry na ka. wala ko nakatry si ate lang. Kay ako ate sa una bata pa niya sipat kay ba. Niya kay nakaigit man na siya kilit sa lang room. So ang saway hino niya kay no pala igit. Ako wala. Kay, ano dyan ko ano. Never ka po kay Doon lang mo ng balay sa ano. ako ang mama magod sa una kay nagalabada. Unya ang nagabantay sa kuha kay ako ang pinsan nga ano si Ate Ay. Nya kay naman na siya porminti so di ko kalibang kay alangan malibang ko dito nga naman akong ate. Ingon ko ba ay ingon ko tay kalibangon ko so wala ko nakatry. So, never. Never. Next. Hindi nagsuot ng brief or panty pa uwi galing maligo ng beaches or resorts. Parang wala na kang panty pa uli. Oh, nakatry ko anak katong naligo mi sa London.
sa Tipikanag sa London kay Onman kay Diba, kauban ako mga ligo. kay diretso. Nang wala sa sabot nga mga ligo pero nakaligo ko dayon. Nya kay wala may dala extra underwear. So wala, I have. Arasad, I have. Basta kapila na Jay, wala kay pamanti dai. pagpauli kailangan. Next question. Sa Pumunta ng mall na hindi nakaligo. Oo syempre nagatrabaho ko kog mall. Nya usahay. Dili ko kaligo kay malit na lagi nya. Magpulap. Or kay, pag basta mag-ato mag-mall, dapat manggod ka ng dili ko presentable kung dili ko nakaayos, kay feel na ko ang mall, arang, dapat, Wala kaligo gino. ay, sa mall lang, basta, Sa mo lang dai. never. Sa simba, wag mo. Toko lang ganun, Mana. dali-dali. Mag-bring home ng pagkain galing sa birthday or kahit anong party na pinuntahan. Nag-bring home. Ikaw. Asay. Nag-bring home sa Asay, uwi. Ako, Ano man? I have. Kay, ikapila na. Kapila na ako testing uy. Ako kay Dati la, agad Siyempre akong ako- asay ra. kay naga-cater ra po ko nya daghan man event sa mo ang ginanos. Oo guys, So- kung birthday na ako, anda na ako kay sa cater gikan. So, siya. Yatan ko niya. Kanya kay daghan ba kay nagsobra so i-bring ho na mo yung uban. Oo. So I have Kung birthday na ako, daganti ko ganda. Galing sa cater, shout out na tag-iya. Ipang dalan na shout out di ay. Next question. Pumunta ng school nang walang toothbrush. Ikaw. Oo, ikaw klaro Ay, kayo. Uy, grabe. Klaro kayo kayo long I have. Ako. Uy, yellowish mood kong ngipon. Kasalanan ko ba? Jack. Ako kay I have sa una mo to kay dugay na. Uy, Nang I have. magkaw nag-snowber. Oo, Sabay kay candy. snowber lang na ya. Uy, bilingon kay kain to, oh. Snowber. Ha? Sure ka. Pagbaba. Ayo, bubo kay makalanag yan ah. Next. I have. I have. Pares may I have. Next question. Magka-crush ng classmate nung high school. Classmate atong sa room lang ninyo. Magka-crush. Ikaw. Never. Nung high school. Ako lasad kay kuan magod ka ng dili ko gusto kuan kanang classmate to classmate. Dili man na sa dili Dili gusto. kay dili wala po ko nakagusto sila kaya akong mga Next, last So, but never. not the least. Never po. Last question, guys. Manghiram ng cellphone ng kakilala tapos pagbalik mo sa cellphone niya, wallpaper mo na mukha mo. ikaw. Ikaw. Never. Pero mahilig ko manghiram tapos puno selfie. Selfie lang. Yeah. Ako wala kay ulam ko kumuhulam sa una. Kung dito ko, maulo ko mangulam pero ginapahuram ko nila pero Ako lang ano lang, nakatry. selfie lang pero Parang German ano, kong cellphone tapos pagbalik niya wallpaper na iya wallpaper sa ko cellphone kay naong niya shout out sa mo. wala. So mo nang to 15 to kabuok. So I hope you like it and don't forget to like, Share and subscribe. comment palagi. Ay, Comment, share, subscribe. and click the notification bell para updated ka mo sa kung bagong videos. Bye-bye! Mga tulog na taday. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya